Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Meron ka bang halaman na suddenly ay napansin mo na tumigil sa paglaki at tapos ay parang naging mahina ang itsura niya? Yung dahon niya ay naging mapusyaw. So imbis na berdeng-berde na senyales ng malusog na halaman ay napansin mo na pareho nito ay namumuti ang halaman. At tumigil na rin yung kanyang paglaki, pati pamumulaklak ay hindi na nagtuloy. Yung kanyang bunga, hindi na rin siya lumaki. Ngayon, wala namang peste, wala namang insekto na kumakain sa kanya. Halimbawa, wala namang siyang aphids, wala namang thrips or spider mites or anumang insekto na sumisira sa dahon, bunga at katawan ng iyong halaman. Sa ganitong sitwasyon, ang maganda pong gawin natin ay tingnan ang kanyang mga ugat. So dito po, binunod ko itong okra at ito ang aking nakita. Ayan. So kung mapapansin nyo po, ang ugat niya ay namamaga. So ayan, bilog-bilog na. May mga parte ng ugat na naging bilog-bilog. Ito po ay dahil sa tinatawag na nematodes. Ang nematodes ay isang klase ng bulate or maliliit na uod na halos hindi natin makikita sa naked eye. Ang ginagawa po ng nematode na yan ay pumapasok sa ugat ng ating halaman. Doon ay nangingitlog. So kaya naman namamaga ang ugat kagaya po nito. Ayan. So ito po ay initlogan na ng nematode. At yung sustansya ng ugat na kailangan nating halaman ay kinakain nitong nematode na ito. Isang klase po ng nematode na madalas matatagpuan sa lupa ay ang tinatawag na eel worm. Okay. So sa ganitong paraan, talagang titigil sa paglaki ang ating halaman. Kagaya ng aking okra na namumunga na siya ay biglang tumigil sa paglaki. Kaya naman pala ay ito, infested na siya ng nematode. Kung tawagin po ito sa Ingles ay root knot nematode. At hindi lang okra ang pwedeng maging biktima nitong klase ng bulate na ito. Maraming klase ng halaman po at itong eelworm na ito ay pwedeng maka-apekto kahit sa ang lugar. Matatagpuan siya kahit po sa tubig ay nabubuhay ang klase ng nematode. So sa ganitong sitwasyon, wala na po tayong ibang magagawa kundi bunutin ang halaman. At itong parte ng ugat na ito, putulin. Halimbawa hanggang dito at tapos ay sunugin. Huwag siyang basta itatapon lang kung saan kasi po ito ay may mga itlog ng nematode. At yung mga itlog na yon pagka napisa ay madaling makakapasok sa lupa. So sa lupa po talaga sila namamahay. So ginagamit lang nila mga ugat para sa kanilang sustenance, para sa kanilang pagkain. So halimbawa ay nasunog na natin ang ugat na ito, ang gagawin naman sa susunod ay ang lupa. So yung lupa naman, ito po ay marami na rin siyang nematode, so hindi siya dapat pagtaniman ng ibang halaman. Ang magagawa po dito, pareho nating gardener, ang pwede nating gawin ay isolarize ang lupa. Ang solarize po ay ang pagbibilad ng lupa sa kainitan ng araw. Dahil ito ay maraming nematode, dapat ito ibilad ng mga isang linggo. So ilalatag siya sa semento ng manipis lang, mga 2 to 3 inches lang ang kapal, and then every now and then ay dapat hahaluin para yung ilalim ay iibabaw hanggang sa mamatay ang nematode at masira yung kanyang mga itlog. Bukod sa soil solarization, ang isa pang pinaka-effective na gawin para mamatay ang nematode ay ang pagpapakulo sa lupa. So pwede itong ilagay sa isang malaking kaldero at lagyan ng tubig. Doon ay pakuluan siya ng 5 hanggang 10 minuto. So yun po ang pangalawa. Ang pangatlo naman ay ang paggamit ng tinatawag na nematocide. Isa pong klaseng chemical pesticide yon na specifically ang purpose ay patayin ang nematodes sa lupa. Yung pong nematocide na yon ay nabibili sa mga agricultural shops o kaya kung kayo ay mayroong malaking taniman, konsultahin po ang local agriculturist sa inyong lugar. Maraming brand na nabibili
So sila na ang bahalang magbigay sa inyo ng suggestion. So pag napansin mo na ang iyong halaman ay matamblay, hindi na lumalaki, wala namang insektong kumakain sa kanya, mas maganda po ay tingnan agad sa ugat. So dito po, ayan. Ganito ang itsura ng ugat na mayroong nematodes na tinatawag. At ang nematodes ay matatagpuan hindi lang sa okra, pati po ang kamatis ay pwedeng maapektuhan ng nematodes. Hindi lang kamatis, pati sili, maraming klase po ng halaman. Ang ibang halaman nga lang ay medyo may repelling properties, kagaya ng marigold. Kaya naman yung iba, ang recommendation ay mag-alternate ng tanim. Pero pinakamaganda na rin po, yung sinabi ko na tatlong method na inyong i-adapt. Isa doon or dalawa doon ay i-adapt natin, kagaya ng soil solarization, yung pagpapakulo ng lupa, or yung paggamit ng pesticide na kung tawagin ay nematocide. Pagdating naman po sa ibang mga kaalaman, impormasyon tungkol sa pagpigil or pagpuksa ng nematode sa inyong lupa, ay pwede kayong mag-research para sa dagdag na kaalaman. Marami pong mababasa niya na internet. So yun lamang po ang tungkol sa videong ito, tungkol sa nematodes. Maraming salamat sa panonood. And hope to see you in my next videos. Bye-bye!